Kita. Dito magpangan ni Diego. Dua ko marami din ha. Gagawa tayo ng ano guys, ng trap ng pokto, iga. Ba. Ayun guys, gawa-gawa si Tog doon ha. Drama. Gawa din ako dito sa kabila. Bali dito guys ay naghahanap ako ng pwedeng paggawan ng lungga ng mga igat at bukto. Gagawa tayo ng parang pamahayan guys para 1 week papandawin na namin. Yun, may laman na yun mga kaidol. Dito guys ay nakahanap na tayo ng pwedeng pwestuhan ng ating trap, ating pagiging pamahayaan. Yan, gagawa tayo, patanggalin natin yung mga bato guys, tapos bubutasan natin ng ganito. Yan, bali tignan nyo na lang yung video guys kung paano siya gagawin. Dito guys ay pinapahid ko naman yung aking kamay para mabilis na matanggal yung mga buhangin niya sa loob, para mas mabilis na mabutas yung loob nun guys. Ayan, at malapit na tayong makabutas ng ating pamahalaan guys. Maghihintay lang din sa video tayo kung paano ko siya gagawin ulit, kung paano siya lalagyan ng mga bato. Ito nga, at naglalagay na tayo ng maliliit na bato guys. Ito yung pamahayaan nila. Diyan sila maglulungga. Bali, hahayaan lang natin sila ng 1 week. Maglulungga yung mga igat dyan guys. Igat bukto. Mga yun. Bali, linalagyan lang natin sila ng maliliit na bato. Ayan guys.
Ayan, at nakakarami na tayo dito ng bato guys na maliliit. Maliliit yung binutas mo para doon sila magtago. Dito na naman guys, malapit ko na siyang mabuo. Tingnan nyo. O, yan guys. Yan na yung itsura niyan. Bali dito mga ka-idol is lalagyan na natin siya ng malalaking bato. Hanggang yung bato ay makita na sa taas ng tubig guys, para hindi pandawin ng ibang tao, kasi may mga ibang tao na nagpapandaw ng hindi sa kanila, hindi nila kama, hindi nila trap. Yan mga idol. Ayan guys, tapos na siya. Yan yung mukha niyan. Punta tayo dun sa kabila guys. Netong. Nyeta ka pigad. Ito yung sa kanya guys. Oh. Yan. Kunin natin.
na. Kilkilawon? Oh, ada lantat tadi. Kasalat pihak kita Tadi juga tuh. Supaya kita nanti buat mati. Kita mau tutupkannya. Hah? Kita mau tutupkannya. Hey. Ada apa? Meron na naman guys.
ta. Buga-bugawang mo. Na? Buga-bugawang mo. Lumang. Na? Naglumang no ka? Ayan guys, tingnan natin siya oh. Oo, may nakuha na naman oh. Oh, magaling kang dalas pa nakita tatay. Daktalan? Ajay. Kasi Gusto ka ni? bigod. Oo, bibiga. Hindi na hala. Kapit tagiyo ko na. Kal. Di daan ka. Kapigod.